foreign student naman po natagpuang wala ng buhay sa loob po ng tinutuluyang apartment sa bayan ng Calasiao. Detalye po ng police report na yan. Kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Natagpo ang walang buhay sa loob ng tinutuluyang apartment sa Barangay San Miguel, Calasiao ang isang 29 anyos na foreign aviation student. Sa pareham ng IFM News Tigupan kay Calasiao Police Station na Duty Officer Police Captain Godofrey Mercado, dinulog na lamang umano ng kasamahan ng biktima ang pagkakatagpo sa katawan nito sa sahig ng kanilang kwarto kasama ang pamunuan ng pinapasukang Aviation College. Isang araw bago ang insidente, pinayuhan ng lumiban sa klase ang biktima matapos kumonsulta sa ospital dahil sa idinadaing na pananakit ng katawan. Walang nakitang sugat o injury sa katawan ng biktima at wala ring indikasyon ng panlalaban dito. Itinakbo pa sa paggamutan ng biktima ngunit idineklarang pumanaw na. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.